Maringit ka na naman. Dito. Kaya no? Hindi akong pawit. Ha? Di naman ako nagyayakad. Kaya naman nga, maringit ka. Dere daw ni mabubuot couple waray kung diri kita okay. Huwag. Ano itong kikita mo? Hindi. Kaya ka ba ringit? Pwede ka man diri magaringit. Sige na. Okay. Kaya di nakita na, hindi kayo mag-vlog na kita. Usa. Sige na. Kaya di na. Kaya naman nag-iisog ka. Oh. Makatorog ka na. Kalpaturo. Ano nga ringit ka man? Ma-order ludak ka ng milk tea. Abre ada dito ako ano? Ano dito ito nga? Order lang kita. Dari ka. Gusto mo? May message ko kung pwede pa mag-order. Gabi naman. Ano yun mo? Cheesecake? Ha? Nan menu. Yung kaya mo menu. Ambot. Kimusay ka mo ngayon kung nasa Inbiwags. Okay. No. Ano lagi? Milk tea mo? Agi. Mapat kita ring light kayo. Kita ring light ka na cellphone lang. Dire mapait ka vlog. Hugs. May danira nachos. Tas kuwan. Ano to? Fries. Haman mo nga side dish. Add-ons. Uy. Ano mo? Sige lang. Ma-order nga na ako pag kuha na. Pagkaon na. Buha ito. Sige na. Ma-order ako baya. Hugs. Agi. Haro kang kulog ikaw. Ang gikinita mo. Shopee. Order ka na liwat. Ano order ron? Order ka na liwat. Kung ano yung dam order. Take ka. Dala kong dam order. Dam order. Uy, warak order dola. Sige na, ano yun mo? Cheesecake? Okay! Kinapa kaya naman lako kung ano natin gusto. Kung cheesecake, kung ano, or ano to, Oreo, nga ni, cookies and cream. Sige na. Uggs. Order dito kung may ada. Okay, ano.
Numulog ako. Sige yan. Ma-order ko. Dakot imbuot magya kanin ma-order kay gabi na, sarado na. Buwas, maya ka na ko nga. Kuan na siya kung ma-order. Gusto ko ng cheese. Kuan. Milk tea. Parang yan. Ano? Sarado. Everybody. Ay, di nakakita ito na akong kikita. Kinapi yung kagad nga nagkikita. Ma-order na ako. Ha? Kay aringit. May aringit na asawa. Ambot kay anong aringit. Umorder ka ng ring light, di ba? Ano? Ay, pag binuwa, umorder ka. Ano man? Order ko. Baliwan tanay na para makinis na pag... Para pag bibidyo ko hae mo, maingat ng dorot ni Manawong. Uy daw. Repera man na itong ring light. Abot. Ba na tumala? Okay, may baril ka man. Hags. Kini ko na ako si Trida ako niya kikita. Bakit? Agag. Almoranas. Almoranas ko almo. May ida ko almoranas. Ay da. Ay man. Rin putik kaya almoranas kaya diha baba. Paray ako almoranas. Kailangan tayo ng kuwan. Tripod. Kita raw di da Shopee Ags. Baya may tripod. Kita hala. Wala magsumiring nga Diyan nagkikita ako. ma-order. Sige na, kita hala. May ada ka cellphone. Di ka nagtisina mo ka. Kaging kagamit ko pag vlog. Oh, kaya ka gamit yung giha. Kita hala kung may ada. I-add to cart lang na eh. Pag sweldo mo, ikuha na check out. Sige na kayo ma-discount na kuha niya na. Di ako. November 11. Tripod. Sige na. Makakadilog ako.